umuulan? Bright! Say hi to Glenn! Hi, Glenn! Sana all? Naglumag-lumag gagayon! Lumag nagpapapapa! Nandito kami ngayon sa Paway. Kasama ang mga bruha. Hi! Ang mga babaeng balog. Ano Rams? Naglaing ka! Saan na lang ka na? Sigurado ko sa city. Uy, kasi saka mo nga rin. Baka daw pili na yun. Awa, naman city nga. Chinese garden. Kita mo ano mayat? Tumakang ang... Merienda tayo talaga na toy. Nakaiyawan. Sabi na? Sinangan mo. Gibe lang tayo. Oh, gibe lang ano tayo. Kurang nga. Papantay lang nga rin pag nag-iilawagin. Dati na lang ang coke ito. Coke kung sitirian. Nalpaso. Gusto ko lang. Apaw! May Tagminte? Di sabi? Nah, plata lang naman abroad. Nagbayag. Tente ko. Tebong. Ala, nagsinili. Ala guys! Adati ano ni, ala. God. Ay! Artificial pool! Ala, So, ayun guys. Papunta kami dito. Ni hao ma, ko, ra chăm như chăm le le blah blah. Okay na, okay di. Wow. Wow, nagmayat. Oh yes. Itin, nagtutur tayo. Nagpapagtambay, Gini nagmayat. Hindi nga banda. Tapos Gini kas lang mapan, di templo, di ba? Shoble bitch. Hello guys, nandito kami sa Sugli Beach. So, yan, papunta ako sa dagat ngayon. Ayan siya. So, okay, huwag na lang ako mag-English ha. Kailangan ko lang. Here we are. Papunta na yung mga iba na naming kasama. So, hintayin lang natin sila. Play. 1, 2, 3. Jump shot kaya. Jump shot. Play. 1, 2, 3. Isa pa eh. 1, 2, 3. Sabay ko matamayat aya. Hello guys. Nandito tayo ngayon sa shooting ni Manang Biday. Ayan. Nag-shooting si Manang Biday. Mayroon siyang pictorial.
Ayan siya. Ganyan siya mag-vlog, guys. Nagsha-shoutout siya sa mga YouTube channel niya. Ay, mga ka-YouTube subscribers niya. Oh, guys, camera, action! Tatanat ba yun? Ay. Yan, nagpa-practice siya. Sabihin mo, kamusta kayong lahat? Agyak! Yak kaya ka tama ba? Kami lang yung tropang, ano ka, diyan malakas, balikan mo. Sa kalam? But recently I just don't care. Yes! Still got a new car and a new house and I'm dyeing my hair. And I finally feel alive now and I wanna bleach my eyebrows and I just don't care. Philippines! Entering China! And you don't care. Yes, let's go. Go there. Dajolan? Dajolan? Nakakay kayo ka ganun. Ha? Alam ka. Okay. One, two, three. 1, 2. Hagod po din, hagod po din. Hagod po din. Ayaw ko slap ng ag. Set out ka no, DJ, ano? DJ group na. Pag naggaro bang ano yan eh. Hello guys. Nandito kami sa rock formation dito sa San Curimaw. Yeah. Curimaw. Hello, hello. Curimaw. Ayan. Oh, nag-start na naman si General mag-video. Photographer, Miss Nelen from DA. Hello. Ang bright ni Clan. Yeah. Ang bright daw ni Clan. So, because turn around, turn around. Come on. Ya, di na to. Panggil pamor, panggil. This tragedy, why are you my remedy? If I love this tragedy, why?
Nadakalapsatan. After all that we've been through, it's never too much but not enough. Bright! Say hi to Glenn! Hi, Glenn! Sana all. Apart, just trying to make it Mukbang ni. Jay? Naglumag-lumang gaga yun! no,